Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Patuloy na hinahanap ngayon ng NBI ang isang nurse na sinasabing lider ng isang grupo na nasa likod ng kidney trafficking sa Bulacan. Kidney trafficking? Inihayag ng Justice Department na nakapailalim ang NBI na 3 sospek ang naaresto sa San Jose del Monte City, Bulacan noong July 11. Ayon sa NBI, nag-alok ang mga sospek ng 200,000 pesos sa mga biktima para makuhanan sila ng kidney o bato upang ilipat sa kliyente o pasyente na handang magbayad. Nasa pangangalaga na ng City Social Welfare and Development Office sa San Jose del Monte ang mga biktima. Sinampahan naman ng reklamong paglabag sa Section 4 ng Expanded Anti-Human Trafficking Act ang mga nadakip na sospek. At kung sila'y mapapatunayang nagkasala, maaari silang magmulta mula 1 milyon hanggang 2 milyong piso at pagkakakulong ng hanggang 20 taon. Ikaw, kabisyo, handa ka bang magbenta ng kidney o bato? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tits! Kabisyo. Feel good morning! July 17 na karon mga kabisyo, mga igso nato na minaw karon. It's a Wednesday. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Dalawa pa ang kidney, angkol dagon! Ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama niya rin ang pambansang tita. Dahilan bakit ka nanonood ng radyo. May 2 kidney at 3 heart. Tita Tanya, Chinita! Chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Thank you, Tits. Mayroon palang mga nagaganap talaga sa tunay na buhay na ganyan, Totoo yan. kidney trafficking. Okay. Kasi meron din namang naghahanap, Tits, yung meron ng problema sa kidney. So, kailangan ng transplant. Isa ka ba maghahanap ng mga donors? Siyempre, mahirap kasi yan eh. Di naman yan basta-bastang... Nakapila yan eh, mahabang pila dyan eh. Kasi nga maraming, isa sa mga sakit ng Pinoy yung CKD, chronic kidney disease eh. Kaya marami nakapila na sa mapalitan ang kanilang kidney. Pero alam mo, dumating na sa point na ganyan, naiisip ko magbenta ng kidney. Di ba may sakit tatay ko kasi? Kasi tapos wala, ubus na kami talaga. Benta kaya ang kidney. May ganun? So 200,000 din yung bentahan. Hirap ng buhay eh. Sabi nila, kidney para pang iPhone lang daw. Pambili ng iPhone, tapos wala ka ng kidney. Ikaw ba papayag ka? If ever, given the circumstance na kailangan mo talagang magbenta ng kidney, gagawin mo yun? Lalo para sa mga mahal mo sa buhay, di ba? Kung kailangan yung walang-wala di ba? Alam mo naman sakit ng tatay ko. Medyo So, mahal kaya talaga. mo- Kaya kaya mo sa isakripisyo. para sa mga magulang. Napaka-huwarang Para sa anak mga naman magulang. talaga na Kasi isang ako bata Tita pa Tanya. ako eh. Kaya ko pa yung hindi naman ako manginginom. Hindi naman ako, wala naman akong bisyo. Pero di ka natatakot? Lalaki lang. Importante, 3 yung heart. Bahala na, isa na lang kidney, basta 3 Di ba, heart. bata pa ako eh. So, kung ma-extend yung buhay ng mga magulang ko para sa kidney ko, benta or donate, pwede. Yun. Pero itong mga traffickers, ito talaga yung, wala namang problema kung may magdo-donate sa'yo, Tits eh. Or legit na
mabibilhan mo talaga. Meron Oo. namang ganun or mga kidney donors. Pero itong para lang pagkakakitaan ka. Kasi papatungan Illegal yan. yan, O illegal 200, yan. bibigyan kita 200. Tapos ibebenta ko ng 1,000,000 doon. Diba? Yun. laki. Kaso alam mo naman mga Pilipino kasi. Willing magbayad yan. May pera yung mga yan. Lalo na yung mga may sakit na may pera. Mayaman na kailangan ng kidney. Kahit 2 Totoo. million pa yan, bibilhin ko yan. Basta compatible, Totoo. magiging okay ako. Go! Yes. Ganun yun. Kaya mga kidney... Kidney ni Mang Kanor, di ko tatanggapin yan. Bakit? Sa akin ilalagay. Very healthy to. Ayoko magkaroon ng kidney ng babaero. Ha? Ayaw mo. Maraming filter to. Oil filter, fuel filter, nakalagay doon sa kidney ko. Kaya salang-sala. Ayaw mo niya? Very sasakyan yung filter, yung kidney mo. Ayoko Pati aircon filter, meron din to. Meron. Ayoko ng kidney ng babaero. Ibigay ko sa'yo. Kahit Ayaw. libre na lang. Ayaw mo talaga. Matanda ka na kailangan mo yan. Hindi ko na kailangan ng kidney. Basta may heart lang ako na marami. Basic. Ayaw talaga Ayoko. Ano naman masasabi ni Express sa mga kidney traffickers? Hi, Express! Maayong buntag, Luzon, Visayas, Mindanao. Ma'am, nalulungkot ako sa balitang yan na meron pa ding gustong kumita gamit ng ibang tao, particularly yung kanilang organs, yung mga internal organs. Opo. Kaya kayo mga traffickers, salamat kayo, hindi ko kayo nakita. Pag makita ko kayo, ako mismo kukuha ng bato nyo. Yan. Sinasabi ko, huwag nyong subukan, masisira ang kidney nyo. Express, yung kidney mo, okay pa? Okay pa, ma'am. Okay pa. Di ba manginginom ka nung araw, nagyoyosi ka, babaero ka, Wala na yun, ma'am. I invoke my right to privacy. Kasi yun nakikita ko kasi yung mga matatanda sa amin Karaniwang matatandang babaero, sakit CKD Chronic kidney disease So yung pambababae talaga may talaga yan may epekto yan. Wala yung ma'am, scientific explanation. Let's do away with that. Doon tayo sa traffickers. Again, wag nyong subukan. Traffickers, masisira ang kidney nyo. Maraming salamat, Express. Maraming salamat, Express. Oh. Express, batiin mo naman si Sir Arnold Malyari ng Elijah Hotel. Sir Arnold Malyari of Elijah Hotel. Sir, maayong buntag. Kumusta ang kidney mo, sir? Ito mukhang magandang kidney kasi yung age na hindi hindi Ageless. Oo, Hindi ito akma matanda. sa itsura niya, bagets parang 40han lang Or 38 Ganon ako, mga market pa naman ni tita yan, sir. Ingat ka. Pag 30 plus ka, akin ka. Ganoon yan. Oo, 30 plus. Parang 30 plus lang yung itsura ni Sir Arnold Naku, Sir sir. Arnold, thank you so much sa pag-accommodate Salamat po po. sa amin ng anak ko sa Elijah Hotel. Salamat, Thank you. sir. Balita ko nga, malamig daw yung aircon dyan sa Elijah. Gusto ko magpa-aircon din dyan, ma'am. Di ba lamigin ka, Express? Oh, may kumot naman. Kala ko may chicks ka namang Hindi, kasama. may comforter. Kailangan ko ng comforter. Salamat. Sino bang magbebenta ng mga bato dyan? Si Tita willing naman siya kung para sa family. Kahit ako naman siguro kung para sa, kailangan talaga compatible yung kidney mo, bibigay mo or Hindi ako bato. magdadalawang isip. Ako yung bata Ikaw, kumbaga, kaya mo pang mag-survive for how many Lalo years? para sa anak natin. Cool, diba? Parang Alam ganun. yan. Of course, pag anak mo, kailangan Diba? mo. Kahit ano pang organ ng katawan, kahit mata ko pa. Para sa Totoo anak. yan. Do-donate mo. Yung kidney. Yung bato. Nilunok ni Darna. Yung bato. Yung kidney. Hinihit-hit yan ng adik Yung bato. Yung kidney. Sabi ni Darna, Ding! Ang bato! Di, yung kidney. Nadami akong alam na good item Na bato? Na kidney. Uy, ang dami mo. Ma'am, again, Andiyan yung napapala. sabihan ko lang kayo, my God, I hate. Opo. Bato. I hate kidney. Ay. Alam mo, ang unang senyales na may problema ka sa kidney kapag nag-UTI ka lagi.
Ay, mali. Hindi, totoo naman yan. Nahirapan kang umihi Dahil May sakit ka. Sa kidney. sa bato. O, totoo naman yan, di ba? Sarap ipukpok sa ulo ng babaero yan eh. Yung bato? Yung kidney. May nag-riot sa amin. May nagtapon Ng bato? ng kidney. Dalawa yan eh, sa loob ng katawan natin. Yung kidney? Dalawang corny. Dalawang bato. Oh, pero bato ang tawag pag Tagalog, tama ba? Di ba senator yan? Ah, si Bato? Ma'am, bata ko yan, ma'am. Sorry po. Huwag niyong subukan. Masisira ang bato Hello, niyo. Sen Bato. Hello po. Ayan, sa Marami yan sa ilog. Yung bato? Kidney. Ayan. Maganda yung ilagay sa aquarium. Yung bato. Yung kidney. Nakikita yan sa x-ray eh. Ah, yung Kung okay pa. kidney? Yung bato. Oh, makikita talaga yan. Sa kuweba, maraming yan sa loob. Bato? Maraming kidney doon. Okay. Shout out na sa mga traffickers Oo, ng kidney. ng bato. Yung mga... Ulihin kayo, mga agents natin sa NBI. Shout out sa inyo. Ay, good Grabe, morning kuspusa po. yung trabaho Salamat. nila. Nagpakapagod. Yung police. Hindi, agents. Yung mga agents natin. Na Para sa mahuli. kidney. Para sa bato. Kailangan mahuli yung mga, Yung mga traffickers na yan. ng kidney. Ng bato. Tulak pala. Ng bato. Ng kidney. Huwag kalimutan mga kabisyo natin. ha? Malapit na po ang Love Knows No Boundaries! Ayan, may pang-boundary na po tayo kaya standby lang kayo palaging nakatutok dito lang sa estasyong number 1 sa mga sasakyan. Walang iba, ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Hi,